Hi guys, it's me Mariper Vlogs once again and welcome to my YouTube channel. So this video po guys, papakita ko po sa inyo ang present location ko. Nandito po kami ngayon sa Doha Corniche Market kasi mamimili po kami ng crabs. Titignan natin kung may isda sila. So ayan, abang-abang muna tayo guys while waiting for them. Dito lang muna tayo sa tabi-tabi. Ayan. Ngayon po is ito po yung last na Ramadan. Bukas na po yung start ng Eid holiday or ang tinatawag nilang Eid al-Fitr. For now, nandito po tayo sa fish market, Corniche area, Doha. So papakita ko po sa inyo kung ano po yung nasa paligid-ligid namin. Nandito po ako kasi bibili po ako ng mga fresh seafoods gaya ng crabs, isda at kung may mga shells pa dyan, bibili po tayo. Ito po ang location ko ngayon. Ayan, papakita ko po yung mga fishing boat natin. Yun, yung mga nakabalos po yun, mga fish net. Ayan, yan po yung mga naglalakihang lambat. Ginagamit nila sa pangingisda. Alright? Yun, nasa port po tayo. Manatid po tayo sa port. Kung nakikita nyo, may barko po doon na nakadak. Ito guys, yun. Po yung magandang view natin ngayon guys. Iikot ko lang to. Ayan yung mga naglalakihang building. Ayan na po si sunset. Ayan, malapit na lumubog ang araw kasi it's 5 plus PM na po dito. Ayan po yung heart of the city, Doha. Yung mga building doon. Kung napapansin nyo, high tide po tayo ngayon. I cannot imagine kung ano kaya mangyayari sa akin pag nahulog ko ang aking unit dyan. High tide po tayo ngayon. Yun. Tanong tayo kanina kung anong oras sila magtitinda or magbubukas yung market dyan. Sabi nila 7 o'clock daw. So napaaga tayo. Habang nag-aantay, ayan. Papakita ko lang muna sa inyo guys kung ano yung magagandahang mga kapaligiran natin. Here you go. Yan, ang daming mga fishing boat kaya. Punta tayo sa banda doon. Okay? Yan. Lahat ng mga nakikita nyo guys, yan, ay hindi ko po pag-aari. Char! Tama. Hindi ko yan pag-aari guys. Kaya libre lang tingin. Kung gusto nyo ng mga medyo malalaking fishing boat, ayan po. Lahat po yan. Dimotor. O diba? Social na tayo ngayon kasi dati mga bangka ginagamit na ano yung mga wood, made of wood, pero ngayon mga dimotor na. Ayun no, yung mga nakahilera doon. Ayun, ganda rin yun guys. Iyan ang tubig, high tide tayo ngayon guys. High tide. Oh, ngayon. Charan! Lakad-lakad lang po. Lakad-lakad lang pa. Lakad-lakad habang i-inhale, exhale po tayo ng sariwang hangin na may dalang vitamin C. Yun. Yung simoy ng hangin medyo parang talagang alam mo talaga naggaling sa dagat. Alam mo ba yun? Yun, kasi hindi ko alam. Charot! Pero ang bango, sarap ng pakiramdam. At least yung maiba naman yung hangin na ini-inhale natin, hindi lang sa hangin na galing sa work or sa bahay. Yan. At least maiba naman. Diba? Ang ganda ng view. Masarap din yung hangin guys. Hindi siya masyadong mainit. Magandang weather. Hindi siya mainit, hindi siya malamig. Just right. Oh.
At yung tungtungan natin ngayon is pero ano siya, parang muuga-uga. Yun, nag-wave-wave din tayo guys. Sige lang, lakad-lakad lang tayo. Lakad-lakad lang. At ayan po guys ang ating video, at kung nagustuhan niyo po ang aking video for today, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Marie Per Vlogs, and please don't forget also to place your comment down below sa mga gustong mag-shoutout. Ayan, comment lang po at shoutout ko po yun sa aking next video. Thank you guys for watching. Bye!